Sa pagtanggap ni Lin Moyo sa pakiusap ni Jiang Taotao Tao na pumasok na laban at makisali na dahil nadedehado na sila sa kanilang kalaban at natanggal na rin sina Duan Gao at Miao Yu na kanilang mga support na may ginagampanang malaking papel sa pagpapanatili ng HP ng kanilang mga kasama at pagbibigay ng mga buff, pinababa na niya ang dalawa sa kanyang natitirang mga kasamahan na si Naning Yi at Jiang Taotao. Tao. Inutusan niya silang dalawa na sumama na rin kina Duan Gao at magpahinga na lang muna dahil mukhang nahihirapan at napapagod na ata sila sa pakikipaglaban. Ipinapangako ni Lin moyo sa kanila na matatapos din ang lahat ng ito sa loob ng maikling panahon at lilinisan ang battle stage kaagad mula sa mga basura. Naglakad na nga patungo sa dulo ng ring si na Tao Tao at Ningyi at tumatalon pababa para samahan ang kanilang mga natanggal na kasamahan. Si Lin Mo naman ay nakabantay sa mga kalaban at tinitignan na baka maglunsad sila ng isang sekretong atake habang nakababa ang gwardya ng kanyang mga kasama. Ang aksyon na ginagawa ng team ni Lin Moyo ay nagpapaisip sa mga manunood kung saan nagtataka sila kung ano ang ginagawa nila at bakit voluntaryong bumababa ang mga kasama niya. Nagaabang na sila at hinihintay kung oras na ba para ang necromancer kanina na hindi man lang gumagalaw ay gagawa ng aksyon at lalaban na. Hindi sila makapaghintay na makita kung gaano kalakas at makapangyarihan ang isang propesyon na katulad ng isang necromancer dahil sa kasaysayan ay wala pa silang naririnig tungkol sa propesyon na yon. Kahit na hindi sila makabangon ay alam pa rin nila na kahit gaano pakalakasilin mo yun ay hindi siya mananalo laban sa lima ng mag-isa. Dagdag pa dito ay ang level gap sa pagitan nila kung saan silin mo yu lamang ay nasa level 27 at ang mga kalaban ay nasa mga level 28 o 20 sham. Nagsimulang ibaba ng gladiator ng kalaban ang kanyang armas at nasa isang posisyon na nagpapahayag ng kanyang pagka-relaxed. Walang kahit anong kaba na ipinapakita ang gladiator Kaylin Moyo at mumingisi pa sa kanya habang tinatanong kung pinaplano ba niya magkaroon pa ng comeback at makabawi sa napakalaking kalamangan nila kahit na ang lahat ng mga kakampi niya ay sumuuna at siya na lang ang natitirang mag-isa na nasa itaas pa rin ng battle stage. Tinatanong ng gladiator na ito na mukhang mina maliit naman na sila masyado ni Lin Moyo at iniisip na kakayanin niyang labanan sila ng mag-isa. Wala namang pakialam dito si Lin Moyo at piniling hindi pakinggan ang mga pang-aasar ng gladiator dahil kumpiyansa ito ang walang laman ang MG salita na ito kapag nakita niya ng mga kayang gawin ng kanyang skeleton. Itinaas ni Lin Moyo ang kanyang kanang kamay at pinapalabas ang isa sa kanyang skeleton mage. Mula sa kanyang summon space ay lumalabas ang isang skeleton mage na may ice attribute at ngayon ay palungpalo para ay solo ang grupo ng limang ito. Nang makita ng shadow summoner na may lampasong ulo ang undead summon na ipinalabas ni Lin Moyo ay ngumingiti ito at sinasabi na mukhang isa ring summoner ang lalaking nasa harapan nila naman kung ganun ay bakit niya napiling gumalaw lamang matapos na ubos ang kanyang mga kakampi. Umaasa lang ba siya na makakaya niya at ng kanyang nag-iisang skeleton na ubasan silang lahat na lima? Ang skeleton na ito ni Lin Moyo ay isang silver grade skeleton mage na nasa level 27 din at may 2700 strength, 2700 agility, 2700 na physique at umaapaw na 10800 na spirit. Nakatayo lamang sa tabi ng skeleton mage Silin Moyo habang ito ay naghahanda ng spell na papakawalan sa mga kalaban. Naiipon at nabubuo ang napakaraming matatalim na tipak ng yelo sa paligid nila bilang paghahanda. Pagkatapos ng maikling oras ng paghahanda ng skeleton mage ay pinakawalan na niya ito papunta sa mga kalaban. Kampanteng kampante pa rin ang gladiator at nakangiti pa habang pinapanood na pinapakawala ng skeleton mage ang blizzard storm na spell na ito. Ang karamihan sa mga matatalim na tipak ng yelo ay nagtutungo sa likuran kung saan nakapwesto ang mga malalambot na miyembro ng party. Nang dumadapo na ang ulan ng napakaraming yelo ay nagsisigawan silang lahat. Inulan ng kanilang panig ng Blizzard Storm na ito habang ang lahat ay humihingi ng heal mula sa mga support at inuutusan siya na pakibilesen na gamitin ang mga spell na ito. Ang gladiator ng grupo ay napapatumba at napapayuko mula sa lakas ng pag-atake. Nakatingin siya sa ibaba habang nagsusuka ng dugo at tumatawag ng tulong mula sa kanyang mga kasama para bigyan siya ng healing spell. Napakalaki ng pinsalang tinamo ng gladiator mula sa blizzard spell ng skeleton mage ni Lin Moyo. Pagkaroon ng ilang segundo para bawiin ang kanyang malay at ibalik ang sarili, bumangon ang gladiator at nagtataka na lang kung bakit walang hilang na ibinibigay sa kanya sa kabila ng kanyang paulit-ulit na pagsigaw. Napapaisip ang gladiator na ito na baka walang spell na napupunta sa kanya dahil wala na ang kanyang mga kasama. Pilit na hinihiling na ito na sana naman ay hindi tama ang kanyang iniisip pero nang lumingon siya sa kanyang likuran ay nakita niya na tama ang kanyang kinakatakutan Nagulat na lang siya nang walang kahit sino man sa kanyang mga kasama ang nahahagilap niya sa mga alikabok Napuno ng takot ang mukha ng gladiator habang unti-unti na ito ang naiintindihan ang kanyang sitwasyon hindi siya makapaniwala kung papaano pinatay ng ganun-ganun lang mga kasama gamit ang nag-iisang skill. Napapaisip na lang siya kung ano ang putang inang sama na kinakalaban nila. Na-teleport ang apat sa mga miyembro ng grupo papalabas ng battle stage kesaka na ang Elder, Shadow Summoner, Prophet at ang Elemental Mage. Pagkatapos nilang Matt Ellie Part, ay nagtatanong ang Shadow Summoner kung ano ang nangyari at bakit sila nasa labas. Pati ang Elder ay nagtataka kung bakit siya rin ay napalabas at napatalsik mula sa laban. Ipinapaliwanag naman ng Prophet na mukhang tinanggap nila ang atake mula sa summon ng kalaban nila at napatay sila. Ang apat na miyembrong ito ay nalilito pa rin kung ano ang nangyari at hindi man lang nila namalaya na namatay na pala sila. Si Lin Moyu naman ay nagpatuloy sa paglilinis ng mga basura at gusto na niyang itapon ang natitira. Inutusan niya ang kanyang Skeleton Mage para maghanda muli ng isang Ice Elemental Spell. Habang napupuno pa rin napakaraming alikabok ang Bottle Stage dahil sa nakaraang pag-atake ng Skeleton Mage, naruroon pa rin ang Gladiator ng grupo at nakaluhod na lang na hindi na gumagawa ng kahit ano para lumaban pinakawalan na ng Skeleton Mage ang isa muling ice spell patungo sa Gladiator. Hindi na tumayo pa ang Gladiator mula sa kanyang pagkakaluhod sa lupa at hindi na rin niya sinubukan pang bumunot ng espada at subukang makipaglaban kay Lin Moyo. Tanggap na na ito ang pagkatalo nila at hindi lubos maisip na tinalo sila ng nag-iisang undead summon mula sa nag-iisang kalaban nila. Ang gladiator ay tinanggap ang buong pag-atake at nag na lang sa mamatay. Sa mga nakita ng mga nanunood ay nagkakagulo sila dahil hindi sila makapaniwala sa lakas ng Xiaomo ng isang necromancer. Ang buong arena ay nagsisigawan at napakaingay sa sobrang astig ng kanilang napanood. Pinupuri nila ang skeleton mage ni Lin Moyo dahil nagawa ng iisang spell na ito na halos ma-one-shot ang isang kumpletong party. Ngayon ay naiintindihan na ng mga manunood kung bakit hindi man lang siya gumawa ng kahit anong aksyon kahapon dahil kung gumalaw siya, nakialam at nagpalabas ng kanyang mga skeleton ay wala nang matitirang gagawin nakahit kahit anuman ang kanyang mga kasama. Ang iba naman nakikilala ang lalaking ito bilang si Lin Moyo na sumali at nanalo ng walang kahirap-hirap sa individual competition. Pati ang mga manunood ay hindi man lang lubos maisip kung papaano lalabanan ng kahit sino si Lin Moyo dahil kahit sino man ang kakalabanin niya ay magiging kaawa-awa mula sa kanya. Nang makita ang ipinamalas ni Lin Moyo sa battle stage ay natutuwa ang kanyang mga kasama. Iminumungkahi ni Tao Tao sa kanila mukhang para sa susunod nilang magiging laban ay mas mainam na hayaan na lang si Lin Moyo na lumaban na kaagad sa kanila dahil alam nila na ito na ang hangganan ng kanilang mga abilidad. Hindi na nila makakayanan pang makipagsabayan sa mga parte ng mga profesional na mas mataas ang level sa kanila at mas maganda ang mga gamit. Sumasang ayo naman dito si Miao Yu at masaya na lang na nakaabot sila sa yugto ng paligsahan na yun. Sa ikatlong araw ng paligsahan ng mga profesional dumating na muli ang inaasahang laban ng party ni Lin Moyo. Para sa yugtong ito ng competition ay hinahayaan na lang ni Nattawtaw si Lin Moyo na mag-isang pumasok sa stage. Hindi na nila itinuloy pa pumasok dito dahil alam nilang baka maging pabigat lang sila kay Lin Moyo. Baka dadagdag pa naaalalahanan sila ni Lin Moyo kung subukan pa nilang makipaglaban. Mas mabuti na lang nasa ibaba mo na sila at makakaligtas din sila sa sakit ng katawan na manggagaling sa mga pinsalang matatamu nila sa laban. Ang kaharap ni Lin Moyo sa ikatlong araw ng grupong labanan kompetisyon ng mga propesyonal ay nakikilala siya. Alam nila na ang kakalabanin nilang susunod ay ang dakilang si Lin Moyo. Tinatanong ng isa sa kanila kung ano ang dapat nilang gawin para lumaban. Sinisita siya ng kanyang kasama at sinasabi na ano ang ibig sabihin niyang ano ang kailangan nilang gawin. Tinatanong niya siya kung nakalimutan na niya ba kung sino ang bumuhat sa kanya para makalusot sa Tyrant Desert Dungeon. Ang isa pang sa kanila ay nasusuka at nahihilo dahil alam niya na matatalo lang sila at kinakabahan na harapin si Lin Moyo. Tinatanong rin ng lalaki sa kanyang kasamahan kung sapat ba siya at karapat dapat para harapin ang kanilang itinuturing na si Dakilang Lin dahil kung iniisip niyang kayang-kaya niyang labanan Moyo ay isa siyang dakilang tanga. Nahiya naman dito ang kasama niya at napapakamot na lang ng ulo habang nagtatanong kung ano ang dapat nilang gawin. Nagdesisyon ang party na ito na sumuko na lang kay Lin Moyo at ibigay sa kanya ang panalo dahil sa ganay to ang paraan ay mililigtas nila ang kanilang mga katawan mula sa sobra-sobrang sakit at kahihiyan mula sa pagkakabugbog mula kay Lin Moyo. Mas mainam na lang na ibigay nila sa kapwa estudyante ng Xiaojing Academy na mas karapat dapat ang panalo. Pagkatapos na mabuo ang kanilang desisyon, bumuo sila ng linya at humarap kay Lin Moyo. Yumuyuko sila at nagpapalam na sa kanilang itinuturing na si Great Godlin. Lin. Sa kakaibang aksyon na ipinapakita sa kanya ng kanyang mga kalaban ay nagtataka si Lin Moyo kung bakit ayaw nilang lumaban sa kanya at sumusuko na lang kaagad. Patuloy naman sa pagbibigay ng kanilang mga palm ang grupong ito at dinedeklara na tinatanggap na nila ang kanilang pagkatalo. Hinihiling na lang nila kay Lin Moyo na maging maswerte sa pagkamit ng pagiging kampyon sa competition. Nang marinig ang mga sinabi ng mga lalaking ito sa kanya, nahihiya na lang ng kaunti si Lin Moyo. Hindi na siya makapagsalita at hindi maintindihan ang pagiging sobrang magalang at mabait ng party na ito. Nasanay na lang siguro si Lin Moyo na tumanggap ng mga insulto at pangmamaliit na hindi niya alam kung papaano tanggapin ang mga mababait na salitang ito. Siningi naman na nanunood mula sa tabi ay napapatawa na lang ng kaunti sa kanyang sarili dahil sa pagiging mahiyain ni Lin Moyo. Dagdag pa rito na mukhang ang mga miyembro ng kalabang parte ngayon ay kilalang kilala kung sino ang nasa harapan nila. Si Duan Gao naman ay nabibigla at hindi makapaniwala kung bakit napakadirektang magsalita ng mga taong ito sa kanila. Sinagot naman siya ni Jiang Tao Tao at sinabi na silang lahat ay nagmula sa parehong Xiajing Academy kaya papaano nila na hindi makikilala kung sino si Lin Moyo sa kabila ng pagiging napakasikat at napakaputok ng pangalan niya sa loob ng akademia dahil na rin sa mga hindi kapani-paniwalang nakamit niya. Ang mga manunood na nasa loob ng arena ay napapamura na lang dahil sumuko agad ang kalaban ni Nalin Moyo nang hindi man lang nagpapakita ng kahit anong laban. Hindi nila matanggap kung papaano nila magagawa na ganun lang sumuko at dahil dito ay tinuturing nila na mukhang hindi naman kompetisyon ang nangyayari ngayon. Napapagtanto ng mga nanunood na mukhang ang dalawang grupo na naglalaban ngayon ay parehong nagmula sa Shijing Academy kaya alam na siguro nila ang tungkol sa mga abilidad at tutuong lakas ni Lin Moyo kaya hindi na nila sinubukang pangisipan na labanan siya. Sa Hardin naman na palaging puntahan ni na Bai Shen, naruroon siya kasama si Meng Anwen na pinapanood ang mga nangyayari sa loob ng arena para sa competition ng mga profesional. Napapakamento si Meng Anwan na mukhang masyadong nagpapakitang gilas ang disipulo ni Bai Shen na si Lin Moyo. Ito ay isang bagay na nagpapaisip at nagpapakaba kay Meng Anwan kung ayos lang ba na masyadong nagpapansin si Lin Moyo. Sinabi lang naman ni Bai Shen nag niyang ipaalam sa buong mundo na hindi sa isang tao na dapat nilang kalabanin at guluhin kaya ano ang mali sa ginagawa niyang pagpapabeya kay Lin Moyo na ipakita ang kanyang lakas. Kahit naganay apabayaan lang ni Bai Shen si Lim Moyo na ipakita kung sino siya ay naiisip pa rin niya ang pagkakaroon ng ganoon kalakas na imahe sa napakaraming tao ay magiiimbita ng mga kalaban na at kasali rin sa kompetisyon ang mga nanggaling sa bansa ng Ying at Holy Lands of Shandong Kilalang Kilalang-kilala ni Bai Shen ang pagkatao ng mga nanggaling doon at alam na sila ay hindi mga tapat na tao at handang-handang mandaya Sinasabi ni Bai Shen na ang ikinatatakot nila ay hindi ang paghihigamte nila. Mas iniisip nila ang kabaliktaran kung hindi sila babawi kung natalo man sila at hindi nagawa ni Bai Shen na makahanap ng kahit anong ebidensya ng mga maliliit na ginawa nilang pandaraya sa mga nakaraan. Ilang beses na natunugan ni Bai Shen ang kanilang mga pandaraya at kung matapang sila ngayon taon muli at gagawa ng kahit anong aksyon laban sa kanyang disipulo, sisiguraduhin niya malalaman ng mga taong nagmula doon ang tunay na sakit. Nang marinig ang paliwanag ni Bai Shen inaintindihan na ni Meng Anwen na mukhang ito na nga ang dahilan kung bakit pinapabayaan niya si Lin Moyo na hindi itago ang kanyang tunay na lakas at ipinagkakalandakan pa sa lahat ang husay niya para malaman nila. Ipinaliwanag naman ni Bai Shen na pinag-usapan na nila ito noon pa man at hindi na nila hahayaan pa na matulad siya sa mga nakaraang mga henyo na namatay para lang sa wala. Pumayag naman si Lin Moyo sa planong ito at gusto ring maging pain para gawa ng kanilang mga kalaban ng kanilang kalokohan para mahuli sila sa akto. Maliban pa kay Lin Moyo, pumayag din ang matanda sa kabilang panig para hayaan din si Lin Mohan na maging isa pang pain. Nagkasundo silang dalawa ng master ni Lin Mohan para gawin silang dalawang pamingwit para palabasin ang mga makamandag na ahas na tinutuklaw ang mga henyong nakikita nilang lumalabas. Naiintindihan naman ito ni Meng Anwan at alam na ang pagiging isang necromancer dagdag pa ang isang evolved na propesyon ng pagiging isang holy blade dancer ay magiging mga napakagandang kandidato para sa pinaplano nila. Dagdag pa rito na magkapatid si Lin Moyo at Lin Moha na sigurado naman mang aakit ng inggit mula sa napakaraming tao dahil sa sobrang talentado nila. Kinakabahan ng kaunti si Meng Anwan sa pinaplano nila dahil nakasalalay ang buhay ng dalawang henyo ng Shengxia Empire. Sinabihan naman siya ni Bai Shen na huwag na lang mag-alala dahil hindi niya kahayaan kahit sino na gawin ang gugustuhin nila sa dalawang yun kung saan mas malaki at mas maganda ang talento ay mas malaki rin ang mabibingwit nilang isda. Si Meng Anwen naman ay nagbago ang kulay ng mata na naging malalim na kulay pula. Handa na siya na mambugbog ng mga siraulo at dahil hindi siya pumatay ng kahit sino sa matagal na panahon, mukhang kakailanganin niya na pabalikan ito at painitin muli ang kanyang dugo. Sa susunod na araw ng kompetisyon, mas tumindi pa ang mga hiyawan at pagsisigaw ng mga manunood para kasi ang loob ng kanilang mga ninanais na manalo. Bawat araw na lumiyelipas sa kompetisyon ay mas nagiging kapanapanabik dahil nagsisimula nang naghaharap ang mga malalakas na mga party. Para sa araw na ito ang kalaban ng party ni Lin Moyo ay ang grupo ni Tang Jianfei. Si Tang Jianfei ang nakalaban ni Lin Moyo sa individual na kompetisyon kung saan palagi siya inuungusan ni Lin Moyo at tinatalo. Siya ay isang level 29 na divine swordsman, matagal nang hinintay ni Tang Jianfei ang araw na ito para muling magkaharap sila ni Lin Moyo. Malakas ang loob at mayabang na naglalakad ang mga parte na ito papalapit sa sentro ng battle stage. Nang makita na lumabas si Tang Fei ay naghihiyawan ang mga nanunood makikilala nila siya bilang ang lalaking may legendary profession ng pagiging isang divine swordsman. Napapaisip ang mga manunood kung siya na ba ang nakatakda para tapusin ang isa alamat ng kompetensyong ito na si Lin Moyo. Nag-aabang ang mga libu-libong manunood kung sino nga ba ang mananaig sa pagitan ng dalawang napakalakas na propesyonal na ito. Nasa ibaba pa rin ng battle stage si Lin Moyo habang kausap si Ning Yi. Ipinapaliwanag sa kanya ni Ning Yi na ang kalaban niya ay may isang malakas na propesyonal na may legendary na profesyon. Hinihiling ni Ning Yi Moyo na mag-ingat dahil ito isa ito ang Divine Swordsman na maaaring maging kahinaan ng kanyang mga Undead Summon. Matapos na marinig ang mga paalala ni Ning Yi ay tumango na lang si Lin Moyo at nagpatuloy na para ipakita na walang silbi ang kahinaan na maaaring ibigay ng isang pagiging Divine Swordsman sa nakakatakot na lakas. Umakyat na si Lin Moyo sa battle stage at kalmado lang na naglalakad. Nang marinig ang tungkol sa propesyon ng kanyang kalaban ay napapaisip na lang si Lin Moyo na mukhang ito ang evolusyon ng propesyon ni Feng Shu. Nagkakasalubong na ang dalawang panig kung saan tinatanong ni Tang Jin Fei si Lin Moyo kung mag-isa lang niyang lalaban. Sinagot naman siya ni Lin Moyo at kinumpirma na mag-isa lang niyang lalaban at hindi nasasali ang kanyang mga kasama. Nang marinig ang tugon ni Lin Moyo, Lumingon si Jenfei sa kanyang mga kasamahan sinisigawan sila na lahat sila ay umatras din katulad ng mga kasama ni Lin Moyo. Bumalik din siya kay Lin Moyo at sinisigawan siya na sinasabing magsisisi siya sa ginagawa niyang pagmamaliit sa kanya ngayon. Ipinapaliwanag ni Jen Fei na gusto niyang labanan si Lin Moyo ng isang 1 versus 1 noong individual competition pero hindi ito nangyari. Kahit na ganun man ay hindi niya inaasahan na mangyayari ito ngayon at magkakaharap muli sila maglaban. Inilabas ni Jen Fei ang kanyang espada na may mga palamuting apat na diamond at ipinapahahayag kay Lin Moyo na pinanood na ito ang unang dalawang laban ng kanilang party. Inaamin na ito na talaga namang ang mga skeleton niya ay tunay na malalakas. Nagpapalabas ng makapal na banal na aura si Jenfei at binabalot ang kanyang katawan at armas dito habang sinasabi kay Lin Moyo na gaano man kalakas ang mga skeleton niya ay wala silang magagawa sa kanya. Tumalon pa sulong si Jenfei paunta kay Lin Moyo habang idinedeklara na ang pagharap niya sa kanya ay ang magiging pagkatalo niya. Hindi naman dito natinag si Lin Moyo at nakatayo lang habang pinagmamasdan ang mga paggalaw ng kalaban niya. Ang mga manunood ay kilalang kilala ang pinanggalingan ni Tang Zhenfei na ang Tang family ng Zaibei kung saan sila ay isang pamilya ng mga Divine Swordsmen at nasa parehong level ng lakas kagaya ng Feng family. Kinikilala ng mga manunood na kahit nasa ranggo ng mga legendary na mga propesyon, nasa taas ng mga ranggong ito nagpagiging Divine Swordsmen at humahawak ng nakapalawak na kapangyarihan. Dahil sa alam nilang lakas ng propesyon ni Jenfei at ng kanyang pinanggalingang pamilya, kumbinsido na ang mga manunood na siya na ang tatapos sa winning streak ni Lin Moyo at buburhain na ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng mga henyo. Habang ang mga manunood ay mataas ang tingin kay Jenfei at iniisip na matatalo na ito si Lin Moyo, patuloy lang naman si Lin Moyo na hindi pakialaman ang mga sinasabi nila at nagpalabas na ng kanyang skeleton mage. Ito ay isang skeleton mage na nagtataglay ng lightning element. Ngumiti si Lin Moyo sa paparating na Genfei at pinupuri siya dahil hindi siya ganun kaina at mayroon din siyang malakas na loob para harapin siya ng mag-isa at wala ang kanyang mga kasama. Pinaatres niya ang kanyang mga kasama kahit na mas mataas ang chance yaw sa nilang manalo laban sa kanya. Mula sa mga sinabi ni Lin Moyo ay nagagalit si Jen Fei dahil hindi niya gustong tanggapin ang mga papuri ni Lin Moyo. Nagagalit siya dahil sino ba si Lin Moyo sa inaakala niya para kausapin siya ng ganoon. Sinasabi niya kay Lin Moyo na hindi niya siya papayag husgahan ang kanyang lahat ng kakayahan gamit ang tonong yun na mukhang kinakaawaan pa siya at siguradong mananalo laban sa kanya. Ginamit ni Jenfei ang kanyang skill na elemental sword body na bumabalot sa kanyang espada ng makapal na banal na aura at nagbibigay dito ng karagdagang lakas.